Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah. Wa baad. Mga kapatid ko sa pananampalatayang Islam, andito naman po tayo sa ating pangatlong uh, uh, paksa na ating puntatalakain sa inyo. At bago yon ako ay bumabati sa inyo ng pagbating Islam na walang iba kundi ang assalamu warahmatullahi ta'ala wa barakato na ang kahulugan nito ay ang kapayapaan at pagpapala ng Allah ay sumain yung lahat. Mga kapatid ko, ang tatalakain po natin ngayon ay patungkol sa pananampalataya. Ano ang dipinasyon sa Islam patungkol sa pananampalataya? Alalahanin po mga kapatid na ang pananampalataya sa Islam, ito po ay iba sa lahat ng mga pananampalataya maging sa kahulugan nito o ang katotohanan nito sapagkat ang Islam o ang pananampalataya sa Islam ito po ay nagmula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya ang pananampalataya dito sa Islam ay ito yung matibay na paniniwala o kompormasyon sa lahat ng bagay na inilalahad ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang Quran, sa kanyang salita at inilalahad ito ng kanyang sugong si Propeta Muhammad sallallahu huwali Wasallam sa pamamagitan ng pagtanggap at pagsuko sa Allah subhanahu wa taala sa mga alituntuning ang ng Islam paniniwala sa Islam na ito ay uh, maganap sa pagsuko sa Allah subhanahu wa taala ito po yung uh, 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 ang pagbikas uh, sa dila sa pananampalataya, paniniwala ng puso at mapapatunayan sa ating mga gawa. At sa paniniwalang ito ay uh, ito ay dadagdag, umdadagdagan sa pamamagitan ng ating mga gawa at ito rin naman ay mababawasan kung sakaling tayo ay makagawa ng mga kasalanan. Maging ang kasalanan ay malaki at ang kasalanan ay maliliit. Oh, mayroon naman tayong uh, apat na o oh, uh, anim na artikulo ng ating pananampalataya. Una, al-imanu billah, ang paniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala na siya lamang ang nag-iisang tunay na uh, Allah, tunay na Diyos na siya ang tagapaglikha. lika. Wa malaikatihi at paniniwala sa kanyang mga anghel. Uh, ito'y nilikha ng Allah para para sundin ng kanyang mga kautosan. Wa at maniniwala sa kanyang mga aklat. Ito naman ay nabuo ng apat na aklat na dapat natin paniniwalaan. Yung Taurat ni Moses at uh, Zabur ni Dawud at uh, Injil, Ibanghilyo ni Jesus at huli ang Koran. At maniwala sa lahat ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala na nabanggit ang kanyang mga pangalan mula sa Quran at sa sunan ng propeta. At ganun din ang mga propeta hindi na nabanggit mula sa kanyang uh, mga ak -ak aklat na uh, ay ng Allah subhanahu wa ta'ala ay atin din yon paniniwalaan. At panglima ang maniwala sa huling araw. May huling araw na itatakda ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ay magmula sa ating buhay sa libingan uh, patungo sa araw ng paggunaw ng uh, mundo at sa paglilitis at pagpasok sa paraiso at uh, sa imperno ng mga taong uh, ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pang-anim na haligi ng pananampalataya dito o artikulo ng pananampalataya dito sa Islam ay yung tinatawag na al-qada wal qadar. Uh, Al-imanu bi al qada wal-qadar, khairihi wa syarihi, ang maniwala sa tadhana, mabuti man o masama ito ay gulit ng palad na mula sa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Uh, hanggang dito na lamang po, ay insya Allah, uh, susubaybayan at ang uh, susunod ng ating uh, uh, programa o paksa na ating puntatalakay, insya Allah. Wassalamu'alaikum warahmatullahi ta'ala wa